What's up guys? Andito po tayo sa ating video. May pupunta po tayo. Ha? Saan tayo pupunta? Yun. Andito na po tayo sa bukid. Tayo punta doon. Tatanong ko lang kay mama kung pwede pumunta sa dulo. Yay! Si mama. Ay, punta na kami dulo. Punta na kami dulo, sabihin mo. Sorry, nagalit ako eh. Ano? Kasi, Alright, yeah. ay pa, pupunta na pa kami sa dulo. Kasama ko pa si Warren. Yan, si Warren yan. Oh, salita ka, gano'n. Ay! Salita ka. Dulo yan. Ayun po, pumunta na po sa dulo sa... Pupunta po tayo doon. Tayo dulo. Gago, bisa mo. Maglalay tayo. Wait. Wala ko din eh. Ito na po natin. Puro kawayan po yan. Lapit na po tayo sa dulo. Wala ba? Lapit na! Wala ba? Oh, Wala. lapit Alam. na. Ano ba? Pepinta namin oh. Ganyan po kalayo. Oh. Yan pa oh. Ano ba ba? Yan pa. Puta nga, gugulan po. Putang ina eh. Papangit video natin dito. Ano pa, buta na po tayo. Gugulat pa si Warren. Oh, hindi. Gugulat. Hindi. Gugulat yan. Hindi. Yan o, gugulat. Hindi. Ang view. Ang ganda. Ako siya. Ano naman? Ako siya. Ako niya. Ba? Nga Warren, ikaw nga. Ha? Oh. Hindi. Baka may mabuno.
Oh, ayan, hawak na. Kung nagustuhan niyo po yung video namin, i-subscribe na po yan. Kung hindi po, bahala na po kayo kung anong gawin. Gaganamin po para sa amin. Ating... Kilid ka, kilid. Kilid. Ano po? Sila po kami. What the? Ay, wow. Ganda dito. Tingnan niya pa, papakita po sa inyo. Si Mare, no? Ayun po, papakita po sa inyo yung lugar na ano. Ilog po yan eh. Yan po yung tsura ngayon. What? Hey, diyan ka naman na. Dali. Tara nga ako dito. Ah, pakita ko na po. Agano kaganda. Napakataas. Uy. Yan, pakikita niyo po sa inyo. Ayan po lahat na nangyari sa ilog yan. Ayan po yung bustos. Ayan po yung namimimit namin. Ano? May tsura. Ano po, panoorin niyo po yung video. Kung nagustuhan niyo po like nyo na lang po. O kaya subscribe nyo. Ano, balik na tayo? O ikot pa tayo, Warren. Aray. Ha? Dito na po tayo, ang dali lang po. Baby, ano, ayun, no? Kanan. Yan, okay. Ano? Dito po tayo ngayon. Ngayon, maghanap po tayo ng mga kukuha. Ay, makukuha natin dito. Ayan o. May napulot pa kami o. Kaya to, dali mo kay Warren. Ha? Yan. Yan. Tara, hanap na lang tayo dito. Ayan na. Kung nagustuhan nyo po yung video na to, panoorin nyo na lang ah. Bago lang po kami bago lang po kami. Ito po yung magandang saksakan. Alagago. Ano ba? Ito, pwede pa yan, papalitan lang yung saksakan yan. Ito. Ay. Aray, baka mabarin. Yan, ganyan mo. Mas. Baho.
Ayan ang baboy. Ah, baboy. Baboy. Sige, pakita mo yung baboy. Ah. Wala na. Yeah. Paano, ikaw na mag-ano? Dito. Ah, baboy. Ayan. Ayaw. Balik na po kami. Bye-bye. Ba tayo punta? Kaka-live lang po namin kasi kakagawa lang po namin. Hindi pa po kami sanay masyado. Yung pura kagaguhan. Kung nagustuhan niyo po yung video namin, i-ano nyo lang po. Ano? Hindi na. Kung hindi niyo po nagustuhan, sigurado magustuhan niyo po yung video namin. Ayun po. Papaalam na po kami. Mami pa. Sa inyo- Mama. Mama. Ha? Mama. Mama. Uwi ba? Yan sabi siya. Uwi. Ano sabihin mo? Mama. Ha? Kun. Haba. Ah. Punta lang po kami sa dulo. Iyo. Ano yan? Wala. Ganda pala ano. Ganda dito. Oh. Tingnan niyo po. Ganda. Wow! Ano yun? Ganda! Ano? Ganda dun. Tingnan natin. Wow! Dito tayo picture mamaya. Diyan. Diba na? Sige. Paano mo tayo? Ngayon po. Magtatapos na po yung video namin. Subscribe nyo na lang po kung gusto nyo. Ay, paulit-ulit ko sinasabi. Haha. Haha. Maraming salamat sa nanonood. Bye! Eh, putang ina. Dali. Mali. Okay. Ano? Oh. Okay, taka mo na.